Eto na, syempre, tawagin na natin ang ating bisita. Syempre for today, para naman tuloy-tuloy ang kantahan, tuloy-tuloy ang pagpapakilig. Eto na, tawagin na natin ang ating rising star, ang ating bisita for today na si Nonoy Peña. Para handugan tayo ng isa pang, another nakakakilig na song para sa ating Cupid and Heart Hunter. Let's go, Nonoy! Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet. Kahit ako'y di mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo. Pagkat alam ko na ang iyong damdamin para sa'kin. Hindi mo lang alam ang aking nadarama pagkapiling ka. Honey, my love, so sweet. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita. Lagi na lang akong sumusunod sa'yo. Mahal kita at yan ay totoo. Honey, my love, so sweet. Kahit ako'y di mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo. Pagkat alam ko na ang iyong damdamin para sa'kin. Di mo lang alam ang aking nadarama pagkapiling ka. My love, so sweet. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita. Lagi na lang akong sumusunod sa'yo. Mahal kita, honey, my love, so sweet, sweet. Lang ibang mahal kundi ikaw lamang. Sabihin mo sa akin, ako'y mahal mo rin. Wow. Giliw ko, ako ay pakinggan mo. Honey, my love, so sweet. My love, so sweet. Honey, my love, so sweet. Whoa, yeah. Maraming salamat, Nonoy! At dyan na nga po, nagtatapos ang ating episode. Maraming salamat. And of course, Nonoy Peña, thank you very much. I-promote mo na yung mga kailangan mong i-promote. Go ahead. Yan, sa lahat po ng viewers natin, abangan nyo po ang aming i-release na live album to be released under ABS-CBN Music. Alright! Maraming salamat muli hanggang sa susunod na linggo, mga kamachis!